Movie Recap Tagalog here. Tunghayan natin ngayon ang 2017 South Korean crime action film na The Outlaws. Tara na't panoorin natin. Ang pelikulang ito ay hango sa totoong pangyayari. Mula noong 1990s, ang mga Chinese-Korean ay nanirahan sa Garibong District, Seoul, Korea at bumuo ng isang Chinatown. Iba't ibang gang ang nagsulputan at naging aktibo simula noon. Si Suk Doo ay isang kinatatakutang pulis ng mga gangster at mga siga sa lugar. Habang naglalakad, nakasalubong niya ang dalawang lalaki na naghamunan ng saksak. Di man lang siya nag-alangan at piniga ang kamay ng isang lalaki tapos ay kinuha ang kutsilyo ng isa pa bago i-turnover sa mga kasama niyang pulis. Tapos ay pinuntahan niya ang bilyara na may biktima ng pananaksak na miyembro ng Venom Gang. Sa headquarter ng Venom Gang na pinamumunuan ni Doxa, naghanda sila para rumesbak sa grupo ng taong sumaksak sa miyembro nila. Paglabas nila, sinalubong sila ni Suk Doo para mapigilan ang gang war. Isang miyembro ang nagpakita na wala siyang kinatatakutan. Binigyan ito ng matinding sampal ni Suk Doo kaya't bumulagta ito. Namagitan ng leader na si Doxa at nagsabing gusto lang nila na makaganti ngunit sinabi ni Suk Doo na sila na ang bahala sa miyembro ng kabilang gang na gumawa ng krimen. Pinuntahan ng team ni Suk Doo ang headquarter ng Cobra Gang na pinamumunuan ni Yisu. Dito niya nakita ang lalaking salarin na agad nilapitan ng mga kagrupo niya. May isang nagtangka na pigilan siya pero sinalampak niya lang ang mukha nito sa lamesa. Mabilis na tumakbo ang salarin na hinabol naman ni Suk Doo. Sinubukan pa nitong manlaban ngunit sinampal lang siya ni Suk Doo kaya't nawalan ito ng malay. Sumunod na eksena, tatlong gangster na galing China ang gustong maghari-harian sa Chinatown. Ito ay ang Black Dragon Gang na pinamumunuan ni Jiang Chen. Kasama niya sina Sang Rak at Yang Tae na masugid niyang tagasunod. Sila ang grupo na walang awang kinakatay ang sinumang sumalungat sa kanila. Tinorture nila ang isang miyembro ng Venom Gang dahil hindi ito nakapagbayad ng utang. Sa presinto, gustong malaman ni Suk Doo ang dahilan kung bakit sinaksak ng salarin ang kalabang grupo. Ayaw magsalita nito kaya't dinala ito sa sulok, sinuutan ng helmet tapos ay binayo niya ang helmet gamit ang kamao. Ilang saglit pa, dumating si Captain John at sinermonan silang lahat dahil patuloy ang pagsisigasigaan ng mga gangster sa Chinatown. Agad na pinuntahan ng grupo ni Suk Doo ang pasugalan ng Cobra Gang upang harapin ang leader na si Yisu. Ayaw ring magsalita nito tungkol sa nangyaring pananaksak ng isang miyembro niya. Inimbitahan na lang ni Suk Doo ang leader ng Cobra Gang upang iharap sa leader ng Venom Gang. Ayaw mang magkasundo ng dalawang leader. Nilunok na lang nila ang kanika nilang pride at napilitang magkabati sa harapan ni Suk Doo dahil takot sila rito. Maya-maya lang ay nakatanggap si Doxa ng tawag mula kay Jiang Chen. Sinisingil nito sa kanya ang utang ng miyembro nila. Pinuntahan agad ni Doxa ang maniningil at hinarap ito. Seryoso si Jiang Chen na singilin sa kanya ang malaking halaga. Tinawanan lang ito ni Doxa. Nabadtrap ang leader sa kanya at agad na inundayan siya ng saksak na tinuloy naman ng mga kasama nito. Dahil napatay ang leader, nag-join ang Venom Gang kasama si Sung Woo sa grupo ni Jiang Chen. Samantala, nakipagkita si Suk Doo sa gangster boss na galing China na si Boss Huang. Niyaya siya nitong uminom ng alak ngunit tumanggi siya. Gayunpaman, nagbago siya ng isip nang itabi sa kanya ang mga imported na chicks. Napasabak siya sa inuman hanggang sa makatulog sa kalasingan. Sumunod na araw, ginising siya ng chicks upang sabihin sa kanya na nasa labas ang mga kasama niyang pulis. Nataranta siya at agad na sinuot ang damit tapos ay maingat na lumabas ng silid. Nasorpresa siya nang makasalubong ang kasamahan. Nandoon ang mga kabaro niya upang imbestigahan ang panggugulo at pagputol sa kamay ng manager ng bar. Di nila kilala ang tatlo at sinabi lang ng isang babae na may Chinese accent at taga Gyeongsang province ang mga ito. Sinabi ni Boss Huang na siya na ang bahala sa mga ito ngunit nagsabi si Suk Doo na ipaubaya na lang sa kanila ang paghuli sa mga ito. Balik sa presinto, nakita nila sa CCTV ang mukha ng tatlo na nakilala nilang miyembro ng Black Dragon Gang. Tinanong niya ang mga ito kay Yisu ngunit di rin ito kilala ng leader. Nakakuha naman sila ng impormasyon sa mga intel nila. Sinabi ng mga ito na napatay ng Black Dragon Gang ang leader ng Venom Gang na si Doxa. Di naglaon ay nakatanggap siya ng tawag kay Dongyun na nagsasabing may natagpo ang putol na katawan ng tao. Nalaman nila na katawan ito ni Doxa na chinop-chop ng Black Dragon Gang. Napagtanto nila na mapanganib ang gang na ito. Naging sunod-sunuran naman si Sung Woo sa grupo ni Jiang Chen. Pinuntahan nila ang pasugalan ni Yiso na leader ng Cobra Gang. Gumawa sila ng gulo upang makaharap ang leader.
Di nagtagal ay hinarap sila ni Yisu. Habang magkausap ang dalawang leader, nabugbog ng Black Dragon Gang ang Cobra Gang sa labas kaya't napilitang iwanan ni Yisu ang pasugalan kay Jiang Chen. Ginawang hideout ni Jiang Chen ang bar na pinapatakbo ng asawa ni Sungwoo. Hinintay ni Sungwoo ang asawa na isara ang bar ngunit nanatili si Jiang Chen sa loob at pinagsamantalahan ang asawa niya. Wala siyang magawa sa labas sa takot kay Jiang Chen. Isang gabi, habang kumakain ang grupo ni Sukdu sa isang food stall, napansin nilang dumating ang grupo ni Jiang Chen. Umupo ang mga ito sa kabilang mesa. Gumawa sila ng hakbang para maaresto ang mga ito. Nakaramdam si Jiang Chen na mga pulis sila kaya't nagpunta ito sa CR. Sinundan naman ito ni Hong Suk sa utos ni Sukdu habang si Byung Sik naman ay humarang sa pinto. Ilang saglit pa, sinabuyan ni Jiang Chen ng kumukulong mantika si Hong Suk. Nagdulot ito ng kaguluhan habang namimilipit naman sa sakit ang pulis na nabuhusan ng mantika. Sinamantala ito ng tatlo upang makatakbo sa labas. Tinugis nila ang mga ito ngunit bigo silang mahuli ni isa man sa tatlo. Samantala, binugbog ni Sungwoon ang asawa dahil hinayaan niyang pagsamantalahan siya ni Jiang Chen. Sinabi ng asawa na duwag siya at hindi man lang siya naipagtanggol sa leader ng gang. Ilang saglit pa, dumating ang gang ni Boss Huang at inaresto si Sungwoon. Tinanong sa kanya ang kinaroroonan ng grupo ni Jiang Chen ngunit ayaw niyang magsalita kahit papahirapan siya. Nagmakaawa ito na bigyan siya ng pagkakataon at siya mismo ang papatay kay Jiang Chen. Sumunod na araw, inatake ng Cobra Gang ang pasugalan na kinuha sa kanila ng Black Dragon Gang. Dahil sa insidenteng iyon, nagalit si Sang Rak at Yang Tae kay Yisu na hinanap agad nila para patayin. Bitag pala ito upang lumabas ang tatlo sa pinagtataguan nilang lungga. Na-corner ang dalawa ng grupo ni Yisu at agad sumiklab ang gulo. Di nagtagal ay dumating ang grupo ni Sukdu upang sila ang umaresto sa mailap na Black Dragon Gang. Nahirapan man, nagawang masukol ni Sukdu si Sang Rak habang si Yang Tae naman ay natakasan ang dalawang pulis na kasama niya. Agad na ipinaalam nito kay Jiang Chen na inatake sila ni Yisu bago nahuli si Sang Rak. Sa loob ng presinto, nagmamatigas si Sang Rak at ayaw magbigay ng anumang impormasyon tungkol sa gang nila at sa leader na si Jiang Chen. Nagagawa pa nitong asarin ang mga pulis kahit napahirapan siya. Samantala, kasalukuyang nagdidiwang ng kaarawan ang ina ni Yisu sa isang restaurant. Ilang saglit pa ay dumating si Yang Tae at isinaboy ang laman ng fire extinguisher sa paligid tapos matapang na hinarap ang mga tauhan ni Yisu. Ilang saglit pa, dumating si Jiang Chen, nagpambuno sila ni Yisu. Sa huli ay napatay ni Jiang Chen ang leader na sagabal sa mga plano niya. Kumalat ang balita na nakunan sa CCTV camera ng restaurant. Natahimik lang si Sukdu dahil hindi niya mahuli ang mailap na si Jiang Chen. Maya-maya lang ay pinatawag sila ng commander para sa isang meeting. Sinabi nito na mabagal ang grupo nila at ililipat na lang ang kaso kay Captain Kang ng Homicide Section. May kayabangan ang kapitan na minamaliit ang grupo nila. Humingi ng 10 araw si Sukdu upang masugpo nila ang grupo ni Jiang Chen. Sa kabilang banda, kausap ng dalawang negosyanteng sindikato si Jiang Chen. Gusto nilang ipaligpit ang karibal nilang si Boss Huang sa halagang $1,000,000. Habang nasa meeting si Jiang Chen, tinawagan ni Sungwoo si Boss Huang upang ipaalam ang lokasyon nito. Ilang saglit pa ay dumating ang gang ni Boss Huang. Kinuyog ng mga ito si Yang Tae tapos ay sinubukang akyatin si Jiang Chen. Buwis buhay na tumalon si Jiang Chen mula sa dingding na salamin. Habang si Yang Tae naman ay parang palos na natakasan rin ang kumuyog sa kanya. Habang tumetakas, isinakatuparan ni Sungwoo ang matagal niya ng planong pagpatay kay Jiang Chen ngunit may sapusa ito at nagawang siya ang patayin nito sa saksak. Dahil napapadalas na ang kaguluhan sa lugar nila, nagpatawag ng isang meeting si Sukdu sa mga lokal. Sinabi niya sa mga kalugar na kakailanganin niya ng kooperasyon nila upang masukol ang dumedaming miyembro ng Black Dragon Gang. Ito ay sa pamamagitan ng sikretong pagkuha ng picture o pag-record kung may kaguluhan sa nasasakupan nila. Tumugon naman ang mga mamamayan at negosyante sa hiling ng mga pulis na kuhanan ng larawan o mag-record ng kaguluhan na patuloy na nangyayari araw-araw. Dahil dito, tumibay ang mga ebidensya na ang Black Dragon Gang at ang leader nitong si Jiang Chen ang may kagagawan ng lahat ng kaguluhan sa Garibong District. Isang gabi, nagdala ng merienda si Hong Suk sa mga kabaro niya tapos ay kinausap si Sukdu sa labas ng istasyon. Sinabi nito na may darating na Chinese police sa susunod na linggo upang kuhanin si Sang Rak at ibalik sa China. Ang impormasyon ay galing mismo sa police commissioner.
Kinabukasan, gumawa ng plano si Sukdu upang madali nilang masugpo ang leader at mga tauhan nito. Nagkunwari ang mga pinagkakatiwalaan niyang impormante niya na Chinese police. Dumating ang mga Peking Chinese police upang kuhanin na si Sangrak. Sa huling pagkakataon, kinausap ni Sukdu si Sangrak upang ituro ang kinaroroonan ng leader kapalit ang mababang sintensya sa kanya, ngunit nagmatigas ito at di nagsalita. Habang nasa sasakyan papuntang airport, nagkunwari ang mga pulis na nahihirapan silang maghanap ng dealer ng ipinagbabawal na item sa Korea. Samabad si Sangrak na makakatulong siyang maghanap ng distributor. Nagkasundo sila sa usapan kaya't nang makaalis ang mga Korean police na naghatid sa kanila, pinakawalan siya ng mga Chinese police sa airport. Di alam ni Sangrak na nakasubaybay sa kilos niya ang grupo ni Sukdu. Kinagabihan, agad na nag-report si Sangrak kay Jiang Chen upang ipaalam dito ang nakuha niyang deal sa mga Chinese policemen. Sa una ay duda ang leader, ngunit naniwala rin ito nang ipakita ng tauhan niya ang sample na item. Sa istasyon ng pulisya, naghanda ang lahat para sa entrapment operation na gagawin. Ilang saglit pa ay tumawag si Sangrak upang sabihin sa mga Peking Chinese police kung saan sila magkikita upang maklose na nila ang deal sa distributor na si Jiang Chen. Sinabi nito ang address ng establishmento kaya't maagang naghanda ang lahat at pumunta sa lokasyon. Inaresto muna nila ang mga tauhan ni Jiang Chen na nasa loob upang hindi mapornada ang entrapment operation. Ilang saglit pa, naglakad si Jiang Chen kasama ng mga tauhan niya at tinungo ang napagkasundo ang meeting place. Pagdating sa loob ng silid, agad inaresto ng grupo ni Sukdu ang mga gangster. Gayunpaman, mukhang nakatunog si Jiang Chen at pinauna muna si Sangrak. Sa halip ay tinungo ng leader ang hotel bar ni Boss Huang upang paslangin ito. Pinapaslang ng grupo ang sinumang humarang sa dadaanan nila. Hinarap nila ang mga tauhan ni Boss Huang ngunit mas lamang ang grupo ni Jiang Chen. Walang nagawa si Boss Huang kung hindi ang tumakbo at iligtas ang sariling buhay. Sa huli ay inabutan siya at halos malagutan ng hininga sa sakal ni Jiang Chen, buti na lang ay may dumating na pulis dahilan para umatras ito. Tinawagan ni Hong Suk si Sukdu upang ipaalam dito na tumakbo si Jiang Chen papuntang Garibong Recycling Center. Agad nagtungo si Sukdu sa kinaroroonan ni Jiang Chen habang si Hong Suk naman ay nandoon na at nagmamanman. Upang hindi makalayo, hinarangan ng pulis ang dadaanan ng mga kawatan. Sasagasaan na siya nito ngunit biglang dumating si Sukdu at iniharang ang sasakyan. Nasugatan man ang sakay ng dalawang sasakyan, patuloy silang nagpambuno. Nabugbog ng leader si Hong Suk habang si Yang Tae naman ay madaling nakulatan ni Sukdu. Mabilis na tumakas si Jiang Chen nang makitang paparating na ang backup. Iika-ikaman, tinugis ni Sukdu ang leader. Nagtago ito sa paboritong kainan ni Sukdu. Nang gumamit ito ng telepono at isulat ang numerong binigay ng kausap, napansin nito na kasabuat ang may-ari ng food stall ang mga pulis dahil sa mga picture ng mga tauhan niya. Dahil sa natuklasan, walang awa niyang pinagsasaksak ang maglolo. Dinatnan ni Sukdu ang maglolo na agaw buhay kaya't agad siyang tumawag ng ambulansya. Bago isugod ang bata sa ospital, nabanggit nito kay Sukdu na narinig niyang may kausap si Jiang Chen sa telepono at nabanggit na lilipad na ito pabalik ng China. Samantala, nakausap ni Mr. Guak ang kasama sa negosyo, nagsabi ito na napatay na ni Jiang Chen si Boss Huang at kailangan na nito ng kabayaran. Sinabi ni Mr. Guak na wala siyang planong bayaran si Jiang Chen. Nasorpresa siya nang makitang nasa harapan niya na ang mga tauhan ni Boss Huang. Di niya alam na nagsisinungaling si Jiang Chen para makuha lang ang pera dahil buhay pa si Boss Huang. Pagdating ni Jiang Chen sa airport, agad niyang tinungo ang CR para maghilamos at magpalit ng damit. Paglabas niya ng cubicle, tumambad sa harapan niya si Sukdu. Nagbiro pa ito na ang lakas gumamit ni Jiang Chen ng tissue, eh hindi naman siya nagbabayad ng tax sa Korea. Buo ang loob ng leader na inatake si Sukdu. Matagal na nagpambuno ang dalawa sa loob ng CR hanggang sa magapi ni Sukdu si Jiang Chen at maiposas sa tubo ng ihian bago binigyan ng isang pinaling suntok para manahimik. Paglabas ng CR, nakasalubong niya ang mga kabaro, sinabi ng kapitan sa kasamang pulis na arestuhin ang leader na nasa loob. Sa ginawa nilang operasyon, 30 ang gangster ang naaresto nila. Dahil dito, nakatanggap ng papuri ang kapitan mula sa chief of police habang si Sukdu naman ay kasama ang tropa na pinuntahan ang paborito nilang kainan. Sa pagtatapos, may nagsabi sa kanya na hinahanap siya ng commissioner, ngumiti lang siya nang marinig ito.
Tapos na po. Kung nagustuhan mo ang recap, subscribe ka naman dyan. Comment, like at share mo na rin. Para mas dumami pa ang ating mga video. Hanggang sa muli. Ingat!